Yes guys, andito nga kami ngayon sa sawmill, sa likod, sa backdoor ng sawmill. Lahat itong nakikita natin dito ay lahat ay rejected. Ngayon hihingin lang namin. Samsak namin dala nang sa kabilang camp. Kukuha sila ng isang truck. Tapos ito lahat libre yan, tatapon lang lahat yan. Mga rejected siya. Simula dito hanggang doon sa dulo. At yung mga nakaimbak-imbak na yun. Imbak lang yan, pwede siyang hingin. Ang iba niyan, ano yan eh, ginusunog lang lahat. Pero hindi naman totally kasi syempre gagamit sa ibang paraan. Pero ito lahat ito, hindi ito na ito bahagi ng ng production ng lumber. Ayan lahat yan. Libre lang humingi sa mga nandito. Kami hihingi lang kami. Mga old production to. Meron pa palang plywood. Ngayon ko lang nga lang nalaman na may plywood pala rito. Mga lumang plywood. Ito yung lumang storage nila. Sa harap yung bago ng mga kamada. Standby lang sila rito. Pati ito guys, so rejected lang din yun. Ito mga tapon lang yan lahat. Tatapon lang lahat yan. Hindi siya kasama ng mga project kits. Mga substandard sizes. Mga tira-tira.
sila ng sink. Sink ang tawag nila dyan sa galvanized iron. Karga na sila ng lumber. Yung mga rejected lumber yan. Gagawin nilang ano sa workshop. Ikot ko lang guys yung buong kabuuan ng sawmill. Ayan ang service ko. Ano lang ako, convoyer ako tsaka taga video. Ito yung isang Indonesian na to. Assistant foreman niya. Ano na siya? 73 na yata yan. Pero ang lakas pa. Kita mo naman guys, oh. Bubuhat pa siya ng mabibigat.